Mga unta mukbang lumpia. Jamo ni Lamig Bantok. Shout out nga pala kay sa Rowena Iskabusap ni partner niya sa negosyo. Dali. Hindi klaros di aradal Arang labi ajuday. Mukbang ni sa muan. Ha? Nakungat ba? Matigas gahi ag yaw. Matigas. Gahi ang kibon man. Suka. Minit. Ininit na ni guys. White timpla. Kana bitong na magmukbang sa FB o sa YouTube. Hindi ko matuong dako jaman na kaya dako niya sa personal, pero huwag ipa doon sa camera sa magkadako, pero lamin but doon naon kasi crispy. Ang sikain. Ang ibang karne. Suka. Sakto lang din mamparat ang suka. Lamig. Lamig guys.
Lami ang lumpia na dalag kamher. Ang lami. Nadalag kamher ba makahiga. Lami. Rasa sa Diyos. Thank you for watching, guys. Hanggang sa muli. Bye-bye.